Like ah. Apa nama lah Jaya araw ini? Pinakis niya. Tinatanggal niya ano. Kada pa yung farm? Tinatanggal niya eh. Yan na, mabaliw na siya. Kana. Let's go. Iba mo, iba mo. Ay. Dihaya mo siya. Ito, lapit ka. Tinatanggal niya ano. Ulang. May kawala mo ang puti. Ayun, basta naman. Magdam ko ko to. Oh, Frankie. Frankie. Yung spirit yun, hindi na gumalaw yung babae. Like. Okay, stay ka lang. May kasi ano. Tawag. Tawag niya. Sir, Talak mo, talak mo, talak mo. Isa mo. Please, double time. Tanggal niya. Tanggal niya. Yung pa, yung pa. Yung pa po. Tatanggal. Like, stop it! Pas ka, mas kaya. Gilig mo na. Pawak mo sila pa. You just stay there! Yung pa ba? Dito ah. Tatanggal yung. Matatanggal. Nakapasok na. Bitawan niya, binawan niya na po. Ano na? Bitawan niya na po siya, ma'am. Bitawan niya na. Pasok na. Aggressive talaga. Napagod siya. Okay. Yung pa niya. Alis yan. Hirap talaga. Grabe. Hirap nag-breed ng malalaki. Ha. Patas Ayan, guys. Sir. Parang di po siya mahirapan. Master. Master. Laki load. Busbuhay. Takot talaga mag-breed ng Rottweiler. Sa wakas, matapang na si Michael Dutong. Yan ang gusto Gusto tayo. kasama. Bawal Pati mo yung mukha mo, boy. Kaya lang stud na niya yan siya. No? Patlo, sir. Siyam, saka 11. Light. Tawag dito. Success. Ano, maalam kami ito lang ganito. Buti nga, nasa lukot pa eh. Comport ka lang mo. Comport ka. Oy, dito ka muna. Ano yung malikot, malikot. Stay! I said stay! Agad ka. Pag si mami nagsigaw. Palo nakasunod yan. Yun. Hindi na sayang yung pagpunta namin dito sa ano. Alright, laki low. Sa katutulungan. Walang inload po. Wala pang artificial yan. Oh, nabago tayo. Stay lang. Huwag makulit. Tangki. Ako unang mamamatay ka. Hindi ko binitawan talaga eh. Kumulat Hindi ko binitawan, hindi ko binitawan. Mulat may salik. Papo, namuli. Ano tayo? Ano masasabi mo sa pagbibreed ng aso? Mahirap ba? Hirap no? Hirap talaga naman. Lalo na itong mga oversize. Tubig ko eh. Nandun yung ano ko. Kung nga una akong mamamatay. Hindi, si Light kasi ano lang, pwersa lang niya talaga. Malaki. Malakas po siya. Buti na lang hindi siya matapang, malakas lang. Kung paano kung matapang ay Oo, yan talagang gusto niya mangaga. Hindi naman siya kumakagat eh, di ba? hindi po. Ah, Rottweiler. Dutch me. thank you po. Hindi naman Uy, bumabalik ka pa, huwag na! Kakagating ka niyan, walang busal. Stay lang! Get down! Get down! Down your feet. See? Yun guys, kasing tangkat niya guys. Down your feet. Malaki lang ng konti si Frankie. Down your feet. Laki niya. Down your feet. You just stay. Ngayon lang nakaisdan to ng ano. Ano yan, dinadahid nyo din, no? Ito kailangan sir. Hindi pwedeng patabay. Yung pa, kakapal talaga siya eh. Ayoko ng ganun sir, hindi naman talaga ganun ang pang-istad sir. Hindi. Yung camera ko, Pero pag hindi pang istad, Picture mo, okay Tan. lang. okay lang. Ang Tan, hindi picture sa amin pang-istad, sa bumo, okay From. lang. Pero pang-istad, hindi kailangan. Kasi mag-ano kami sana ng lalaki, dark Yan. naman. Pag hindi mo pang-istad sir, palakihin mo lang. Dark, hindi siya light. Behave na. Hindi pa. Dark. Yung sakto sir, dark to. Behave lang.